Hindi sana lungkot at pagsisisi ang naginaan hanggang sa mga sandaling tulog di ako nagbabago kaya ko pa rin ang damdamin sa ating mga retrato ngunit sa'yo ewan ko, ikaw ba'y pinangbuhat ng tayong magkalayo? Kapag kamay tayong dalawa, nakangiti ka pa masaya, at ang tunay na pagmamahal, nakalarawan kahit basta. Ngunit sa'yo, ewan ko, ikaw ba'y pinangbuhat ng tayo'y magkalayo? Kapit kamay, tayong dalawa, nakangiti ang dalawa masaya, at ang tunay na salamat sa narawan ko pa. Salamat sa iyo. Salamat sa iyo. Tahu ka lang, mereka kayak kameraman. Melilit, ya melilit.
tama. Isang kahit na lugar. Ganyan kami isang kahit isang lugar. Ano yun? Ano yun? Ano yun? Tama. Ano, MTV to? Ano to, mga to? Ha! MTV oh? Wala ibang ngayon eh. Hoy! Hoy! Hindi ka lang! Dito! Pati ang barangay! Limahan namin ang Ayun na. Dap. Embrace ka ni Lolo! Hoy! Tara! Ayun! Embrace ka ni Lolo! Embrace me! Kasi mag-embrace ka! Seryoso rin ito ng Ayun. Yeah. Ayan na. Ano mo? Yeah, tingnan mo. Wow. Ayun, ate, ano mo? Ate, well. Hello, hello yung Well. Dito, well. Bye-bye.